ng DOH at ang NEDA ay unang-una, kinakailangan munang ma-attain natin ang minimum health preparation. At pagkatapos, kung meron na pong mga minimum health strategies na na-attain, baka po pwede na pong magkaroon ng patuloy na ECQ o di naman kaya modified kung hindi po completely ililift na ang ECQ. Ang mga option po ay siyempre nakadepende kung na-flatten na po ang curve sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Ibig sabihin, ay hindi na po tayo titingnan po natin yung mga kaso ng COVID, hindi lang po sa buong isla ng Luzon, kundi sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Dahil meron naman po talagang mga ibang lugar na mas marami ang kaso kesa sa mga ibang probinsya dito sa Luzon mismo. Sa Luzon mismo po, ang pinakamaraming kaso ng COVID-19 ay sa Metro Manila, sa Calabarzon at bahagi ng Bulacan. Sa Visayas, ang pinakamarami pong COVID cases ay ang Cebu City at sa Mindanao po, ang Davao po ang pinakamaraming COVID cases. Hindi naman po daw nakapagtataka na ang Metro Manila, Cebu at Davao ang pinakamaraming kaso ng COVID dahil ito naman po talaga ang sentro ng commerce at transportation ng Luzon, Visayas and Mindanao. So ang strategiya po na rinekomenda ng Department of Health at ng NEDA ay kung anuman ang magiging desisyon ng ating presidente, dapat nakabase rin po ito doon nga po sa numero ng mga tao na maaapektuhan kapag tayo po ay tinanggal ang ECQ. No? Babalik ko po yung kauna-unahang graph na ating ginamit. Ang desisyon pong ito ay pagdating po ng 30 ng Abril, kung tayo po ay magpapatuloy ng ECQ sa buong Luzon, talaga naman pong bababa ang numero ng mga kaso ng COVID-19. Ang tanong, kaya ba natin po na paantayin ang ating mga kababayan ng ganitong katagal? Kaya ba natin silang buhayin? Kaya nga po ang balanse ay sa pagitan ng karapatang mabuhay at karapatang magkaroon ng hanap buhay. Ulitin ko po, ang basihan ng rekomendasyon ng NEDA at ng DOH ay unang-una, tignan kung ano yung mga kaso sa iba't ibang geographical areas ng Luzon at dun sa mga lugar na either hindi masyadong mataas or wala, siguro po pwedeng ikonsidera na i-modify o di naman kaya itigil ang ECQ. Pero dun po sa mga matataas ang kaso ang COVID, kinakailangan pong itimbang pa rin yung karapatang mabuhay sa karapatan ng magkaroon ng hanap buhay. Now, bukod po sa ating DOH at sa NEDA, syempre po kinonsulta niya ang mga dalubhasa na inisa-isa ko po. No? Ilan po dun sa mga significant na recommendations, no, ng mga umapir bilang resource persons, si Secretary Garin po, ang sabi po niya, dapat siguro nga pag-aralan kung nasaan yung mga lugar ng pinakamaraming COVID cases at yung mga lugar na yon, ipagpatuloy nga po ang ECQ dahil sa kanyang paningin, importante na yung mga ayuda na binibigay natin sa lugar na merong ECQ ay talagang mapunta lamang doon sa mga apektado ng COVID-19. Ngayon po daw kasi, ang kanyang obserbasyon, lahat ay nabibigyan ng ayuda miski doon sa mga lugar na kakaunti lamang o kung wala man ang kaso ng COVID-19. Si Dr. Galvez po ay nagsabi po ng Jaime Galvez ay nagsabi po na kinakailangan magkaroon ng isang comprehensive communication plan para po dito sa hinaharap nating problema. Ang sabi rin po niya, kinakailangan na magkaroon ng research-based health surveillance program. At kinakailangan din daw po na magkaroon tayo ng distinction between dun sa mga areas na red or critical dahil marami pong COVID cases at yung mga areas na light red o hindi masyadong critical na mga areas. Minungkahi rin po niya na bukod po sa PCR at saka sa rapid testing kits, gamitin din po natin ang X-ray, no? At iba pang mga bagong teknolohiya para po ma-determine kung meron ng COVID ang isang tao. Pero ang mga commonalities po, number one, wala pong nagrekomenda ng total lockdown.
wala pong nagrekomenda ng total lockdown. Ang opsyon na lumabas kahapon ay ipagpatuloy, di naman kaya i-relax o di naman kaya completely itigil ang ECQ sa iba't ibang lugar ng bansa. Depende sa dami ng kaso ng COVID-19. Okay. Question si Joyce Balancho po ng DZMM. Yes, good afternoon po, Secretary Roque. So just to be very clear, ang options na lang ni Pangulong Duterte ay just two. That is to extend the Luzon ECQ or to implement a modified ECQ. Tama po ba, sir? I will not say those are the only options of the President because the President will decide for himself. Pero dun sa konsultasyon po, walang nagrekomenda ng total lockdown. Ang naging rekomendasyon lamang, i-maintain, i-relax o i-lift ang ECQ sa iba't ibang lugar depende nga sa kaso ng COVID-19. Okay. Particularly po dun sa medical experts because you mentioned former Secretary Garin mentioned about modified. So, ibig sabihin po ba most of the medical experts ang kanilang recommendation to the President is for modified ECQ implementation? I would say that there was almost a consensus na ang ECQ hindi naman dapat ipatupad sa buong Luzon. Ito po ay by way of recommendation. Na depende sa dami ng kaso, po pwede nga pong as is, i-relax or i-lift ang ECQ. Okay. And hearing the President asking questions and also being briefed by medical experts, do you see him as inclined to support a modified ECQ, Secretary? Hindi ko po masabi dahil ang Presidente ay nakinig. Bagamat I will quote him kung anong nais po niyang marinig sa mga eksperto. Quote number 1, what will happen if he lifts ECQ to certain kinds of people? What good will lifting or relaxing ECQ give to certain sectors of society? How many people will die if ECQ is lifted, modified, or retained? Is there a possibility of a second wave or second wave of COVID if ECQ is relaxed or lifted? And finally, he said that if people are allowed to go out of their homes, is there a danger for the disease to spike anew, or is this just really round 1 of COVID? Bagamat ang sabi nga po ng Presidente sa kanyang pag-iisip, ang mabuting balita ay mas marami na po ngayong gumagaling kaysa sa namamatay dahil po sa COVID-19. Opo. Yun ang mga nabanggit po ninyo na questions quoting President Duterte. Ito po yung mga kung saan siya nakulangan po. Kasi sabi po ni IATF spokesperson Carlo Nograles, he tossed back to IATF at inutusan niya na mag-usap pa kayo kasi may mga hinihingi pa siya. So ito po yung mga nabanggit ninyo na hinihingi pang information ni Pangulong Duterte. I quoted the President po verbatim. Okay. And then also, Secretary, nakita ko po sa picture, Senator Bongo was also present during the meeting. And yesterday, he had a statement saying he favors the extension of ECQ in Metro Manila. Was it also discussed during the meeting? And what were the President's thoughts on this? Wala pong desisyon at hindi po nagsalita ang Presidente. Ang sabi nga po niyang Presidente, ang kanyang desisyon may come today or it may come on April 30. Kasi kung ano man ang desisyon niya, baka mga tao ay lumabas sa kanilang mga bahay. Pero ang malinaw nga po ay wala pong nag-recommend na ang ECQ ay ipatupad sa buong Luzon. Sinasabi lang po nila, kinakailangan i-relax or i-lift dun sa mga areas na wala namang madaming kaso ng COVID-19. Sir, after medical experts, si Pangulong Duterte, may balak ba siya makipag-meet with, at least for the private sector or business sector groups? Kasi sila din, they have a proposal on ECQ. Nadinig na po ni Presidente ang proposal ng private sector dahil nagkaroon na po ng briefing si Presidential Advisor on Entrepreneurship, si Secretary Joey Concepcion. At hindi naman po malayo ang rekomendasyon ni Secretary Concepcion. Sa kanya po, hindi rin tama na ipagpatuloy ang ECQ sa buong Luzon. At ang suggestion po ng pribadong sektor ay pag-aralan siguro, maski sa Metro Manila,
kung ano yung mga barangay na mataas talaga ang kaso ng COVID-19 at ipagpatuloy ang ECQ dun sa mga barangay na mataas po ang bilang ng COVID-19. Okay, sir, last from me na lang po, did he give a deadline to IATF sa, paggagawa ng meeting and providing him with information he needs in order for him to make the decision? Well, it's an open-ended deadline kasi nga po ang sabi ng presidente, he can decide today, he can decide on April 30. So until the president actually makes the decision, pwede pa po lahat ng taong gobyerno na magbigay ng suhestyon. Thank you so much, Secretary Roque. Rocky? Okay, good afternoon, Secretary Roque. What is the decision of the President on the recommendation of Finance Secretary Dominguez to resume POGO operations? Wala pa po, no? In fact, kahapon po hindi po napag-usapan 'yan, no? Pero yung pagbubukas po ng POGO ay kabahagi po 'yan doon sa suma total na dapat desisyonan ng presidente dahil matapos po tanungin kung ganong kalala ang problema sa COVID sa isang partikular na lugar, meron nga pong mga question na dapat sagutin. Ano yung mga industriya na dapat buksan? At ang dapat buksan po, gaya nung nakita nyo sa slide ni Dr. Lagmay, may mga industriya naman na low risk sa population at low risk din naman pero high impact on the economy. No? So ang POGO po, kabahagi po yan siguro ng isang industriya na nagbibigay ng cash resource sa presidente sa ating pamahalaan sa pamamagitan ng buwis. At ang tatanungin po natin is ano yung risk na pinopose ng operation ng POGO? Mababawasan ba yung risk ng pagkalat ng sakit sa pamamagitan ng social distancing at po pwede bang mag-work from home yung mga POGO industries na yan? Si Trish Terada ng CNN Philippines. Secretary, good afternoon po. Sir, part of the recommendations, or at least dun sa na-discuss ng experts, before the ECQ can be lifted, or at least yung recommendations din ng World Health Organization, there should be minimum threshold or minimum requirements na kailangan ma-meet in terms of preparations. Sir, can we say now that in terms of what we have, in terms of the supply of PPE test kits, ready na po ba tayo? At least lang dun sa level na yun, sir, sa health requirements. Siguro para maintindihan ng taong bayan yung sinasabi mo, ibabalik ko yung graph, no? Kasi yung graph na unang pinagbabasihan natin, no? Meron ditong linya na flat, no? Yung linyang flat na yan, ang goal natin is number one, to flatten the curve, pababain yung numero ng COVID cases. Pero yung dotted lines, yan po yung kapasidad ng ating health industry para magbigay ng medical treatment sa mga nagkakasakit ng COVID. No? So makikita po natin na as a basis for rational decision, no, matapos ang ECQ natin sa 30, po pwede sigurong magkaroon ng modified. Bakit po? Dahil itong sa yellow line naman, nakikita natin na bagamat tataas ang kaso ng COVID, sapat naman po ang kahandaan ng ating health sector para magbigay lunas doon sa mga magkakasakit. Yan po yung yellow line. So bagamat relaxing the ECQ will definitely increase the number of COVID cases, basta kakayanin po na ating health sector na bigyan ng medical attention sila, po pwede naman po sigurong i-pursue yan. No? So anong kakayahan natin? Well, siyempre po, number one, nandiyan na nga po yung Wihilas One Centers natin at nagagalak nga po ako na hindi lang po yan Rizal Memorial Stadium, nandiyan na rin po ang PICC, ang World Trade Center, sa Central Luzon po, nandiyan yung Athletes Village ng Southeast Asian Games, nandiyan yung ASEAN Center, nandiyan po yung Philippine Arena. No? At yan po yung pinaghahandaan natin nga dahil kapag na-relax ang ECQ, inaasahan natin tataas talaga ang number ng COVID cases. Basta sapat-sapat po ang ating resources para gamutin sila, siguro po ay pwede na nating i-consider yan. No? Pero ulitin ko po, wala pa pong desisyon. At siyempre po, ang WHO advice na dahan-dahan dapat ang pagbabalik sa normal ay ikukonsidera rin ng ating presidente. Pareho naman po ang World Health Organization advice dun sa mga advice ng mga dalubhasa kagabi dahil wala ring kahit sinong dalubhasa na nagsabi na i-lift na altogether ang ECQ. Wala pong ganung nagbigay ng rekomendasyon.
But Secretary, at this point, in case lang po, if we have a modified lockdown, did the experts present any projected impact or increase dun po sa bilang ng COVID cases sa country? Sakali lang po na ma-lift po. Well, I think on the basis of the graph, no, yung relaxation in areas where COVID cases are not prevalent or inexistent is something that our health sector can already address. Pero ibig sabihin yan, kinakailangan ituloy pa rin yung ECQ doon sa mga areas na mataas pa rin ang outbreak ng COVID-19. Pero gayon pa man, iba't ibang recommendation nga ang narinig ng Presidente. May rekomendasyon na it be on a provincial, city, municipal, and of course on a barangay level as suggested by the private sector. Sir, finally, what can Malacanang say about dun sa criticism specifically by the Director of Arms and the Security Project at the Center for International Policy na yung approach daw po ng Pangulo ay mas pinapalawak yung takot at repression rather than addressing the problems on a health-based approach? Sa kabila daw po kasi ng pronouncements na ng government na may preparations, marami pa rin daw po yung health workers na kulang yung PPE and yung ayuda na hindi po nabibigay. Alam mo, ang nakakatakot talaga yung sakit mismo, yung COVID-19, hindi ang sinasabi ng Presidente. Nakakatakot ito dahil ito'y bagong sakit. Hindi natin talaga naintindihan kung anong anyo ng sakit na ito, wala pang lunas. So tama po, nakakatakot ang sakit, pero hindi po nakakatakot kahit anong sasabihin ng Presidente. At dapat po, to a certain extent, talaga namang dapat mag-ingat ang taong bayan dahil nga po, hanggang tayo po ay magkaroon ng vaccine at nagbigay na nga ng pabuya ang Presidente para magkaroon ng ganyang vaccine, hindi pa po tayo tuluyang ligtas sa sakit na ito. Ang magagawa lang po natin, mapababa o mapahina, mapabagal ang pagkalat ng sakit na ito hanggang tayo po ay nagpeprepara ng ating health sector. Thank you, sir. Rocky? Thank you, Secretary. Secretary from Rocky? Secretary from Francis ng Daily Tribune, sabi niyo wala pa raw desisyon kung extended na ang ECQ after the meeting by the IATF last Monday. Ano daw po yung naging contentious points dun sa naging meeting kahapon? Naging madugo nga ba talaga? At kumusta po yung naging meeting ni PRRD dun po sa former health secretaries and experts? Is he already leaning to the extension of the ECQ or modified na nga ba or need more time pa to decide? Well, nasagot ko na po yan, wala pang desisyon. Pero hindi po naging madugo usapin kahapon. Halos wala nga po nagtatalo doon. Parang nagkaroon nga po ng consensus na ang approach kung i-relax, i-maintain o i-relieve ay depende sa lugar at kung ganong kalaganap ang sakit ng COVID-19. Hindi po naging madugo. It was, I thought, a very good meeting. It was very informative and it was very, the opinions were very well researched and I have to say, we have the best brain power in this country. Okay, ang second question niya, Secretary, kung present daw ang economic team regarding sa economic losses as a result ng lockdown, may report na ba na ibigay kay President Duterte? Wala pa po, no? Talagang pinag-aaralan pa yan para malaman kung ano talaga yung eksaktong impact, no? Pero ang na-anunsyo po kahapon ay talagang bumaba po ang koleksyon ng gobyerno, no? At ito po ay inanunsyo ni Secretary Dominguez, no? Ang koleksyon po natin ngayon ay nasa 156.26 billion lamang. Short po tayo ng 757.12 billion. So meron po tayong deficit. Pero gayon pa man, huwag kayong mag-alala kasi tayo naman po ay nakautang sa World Bank, sa ADB at sa AIIB. Joseph Morong, GMA. Hi sir, good morning. Good morning. Good afternoon pala. Good afternoon. Sir, okay, dun po sa presentation ni Dr. Dagmay, no, he said that the NCR is at a outbreak threshold. What does he mean by that, sir? Yan po yung napakadaming kaso talaga ng COVID-19. At yung outbreak threshold po, yan po yung mga lugar na posibleng dapat ipatuloy ang ECQ. Okay. So my question now, sir, is the National Capital Region a good candidate for a modified quarantine?
Well, sa opinion po ng dalubhasa at mukha naman meron din consensus dahil meron pong outbreak sa NCR, mukhang candidate po siya. Ang pinag-uusapan na lang, anong basihan? Ang suhestyon ng private sector on a barangay basis, ang suhestyon ng ilan sa IATF, buong Metro Manila, pero hindi lang naman po Metro Manila ang pinag-uusapan. Nandyan din po ang Cebu City, nandyan din po ang Davao City. Or sir, clarification, candidate siya for a modified quarantine. So out of the question yung extension? Well, hindi po. Ang sabi ko nga po, ang consensus ay depende po sa dami ng kaso. Yun po ang rekomendasyon. Now, ang hirap po sagutin nung is it out of the question. Hindi po. Anything is possible because only the President can decide. Pero by way of recommendation, ang rekomendasyon po nila is ituloy ang ECQ dun sa mga areas na meron talagang outbreak ng COVID-19. And that is NCR, sir? NCR, Cebu, and Davao. Okay. Sir, next question. Sir, you mentioned that there were several questions from the President to the medical health experts, no? I stand corrected, Joseph. It's not what just was the NCR. answer of the I'm sorry, President? I stand corrected. It's not just NCR. It's also Calabarzon and portions of Bulacan. So yung tatlo, NCR, Calabarzon, And portions of Bulacan. parts of Bulacan. Yes. Okay. Yes, your question. I'm sorry Okay, to sir. interrupt you. Okay, sir. Okay, sir. Meron pong sabi nyo kanina, si Presidente may tanong din sa mga health experts. I'm just curious, ano po yung sagot ng mga medical experts doon sa number one question, how many people will die if we lift, retain, or relax the ECQ? Depende nga po. Kung talagang outbreak, ibig sabihin baka hindi po makayanan ng health system sa lugar na yon na bigyan ng medical attention lahat ng magkakasakit kung tuluyang ititigil ang ECQ. Pero option din naman po yun na i-relax, no? Dahil alam naman natin na kapag tinigil, tuluyang tinigil, talagang mag-shoot up ang cases, pero pag relax, hindi naman ganun krami. Let me make a correction. Baliktad yung aking binasa. Paumanhin po. Sige, sir. At baliktad yung binigay sa aking figura. Kagabi po ang sinabi ni Secretary Dominguez, ang collection po natin is 757.12 billion. Ang short po natin, hindi naman pala malaki masyado, 156.26 billion. Ulitin ko po, and I ask for your kind understanding, mali po yung naipasang note. The amount that we collected is 757.12 billion, and we are short from our target by 156.2 billion. Salamat po. Now, ano pong sagot? Ayun nga po yung kasagutan. Hindi po pwedeng masagot na sa buong Luzon, pareho ang gagawin natin ngayon, no? Na i-maintain na ang ECQ. Depende po yan sa lugar at depende po kasi yan sa datos. Kaya nga po, by way of a common recommendation to the President, lahat po ng ating mga dalubhasa ay talagang nag-emphasize na dapat po magkaroon tayo ng mass testing dahil sa pamamagitan lang ng mass testing, magkakaroon tayo ng tunay na larawan kung ganong kalaganap ang COVID na siya namang dapat na magdikta kung ano magiging desisyon ng ating Presidente. Of course, sir. Sir, okay, clarification lang. Walang nag-recommend ng total lockdown and wala ring total lifting. Opo. And what does the President response? Talagang, how does these two concepts appeal to him? Wala pong response ang Presidente. Nakinig pong Presidente. Okay. At he said that he will wait for the transcript. He will look at the recommendation of IATF. He will look at the recommendation of WHO and the recommendation of the experts, and he will make a decision. Sir, just one last question on this. No? I'm on the website of UP, and sabi dito yung pandemic response team is recommending a graduated activation after April 30. What does the palace think about this? Well, the President will consider that. No? And ang sinasabi ko nga, marami rin eksperto na ganyan ang rekomendasyon. Graduated, meaning hindi complete lifting, hindi rin complete status quo. Pero sir, tingin mo ba delikado pag i-lift sa NCR?
ay hindi ko po alam, hindi ako eksperto at babayaan ko na po si Presidente maggawa ng ganyang desisyon. Ayaw ko pong gumawa ng ganyang desisyon. Wala po akong kakayanan at hindi po ako binigyan ng taong bayan ng mandato para gumawa ng ganyang desisyon. Tanging Presidente lang po Sir, ng last- Pilipinas ang binigyan ng ganyang mandato. Sir, may pinapatanong lang si Alexis, no? Elaboration daw po dun sa suspension ng classes until December. What does the palace think about this? Rekomendasyon po yan ng UP. Wala pa pong And? desisyon ng Presidente. Bagamat alam naman po natin na halos lahat po ng eskwelahan ngayon na hindi na natapos ng semestre. Pero ang datos po ng UP, yung mga kabataan, sila po yung talagang nakikihalubilo, lalong-lalo na dun sa mga specially vulnerable groups gaya ng mga senior citizen. So malaki po ang maitutulong sa pagbagal ng kalat ng sakit kung isususpinde ang mga klase hanggang college level. Although Okay, sir. Thank you for your time, meron sir. ding isang eksperto na nagsabi kagabi na alalahanin po niyo na kapag sinuspenyo ang klase, wala ring mga medical students na magagraduate. Sa panahon na kailangan din natin ng mga medical graduates at saka yung mga nursing graduates at yung mga medical allied professionals. So, tignan po natin, baka magkaroon din ng ibang desisyon pagdating dito sa mga kinakailangan nating mga health workers. Sir. Thank you, sir, for your time. Thank you po. Si Rocky. Okay, Secretary, from Chris Jose ng Remate, napaulat po na may mga peking ID na may pirma po ni Pangulong Duterte ang nagkalat sa ngayon at ibinebenta daw po ito ng 1,000 to 3,000 para daw makalusot sa mga quarantine checkpoint. Sinasabing di umano galing daw po sa Presidential Task Force on Moral Recovery ang nasabing peking ID. Ano pong hakbang nagagawin ng Malacanang dito para matigil na imbentahan ng peking ID at aksyon para dun sa mga nakabili o bumili ng peking ID? Panawagan po o payo sa mga publiko hinggil po sa ganitong panluloko ng ilang habang nasa krisis ang bansa dahil sa COVID-19. Inaatasan po ng Pangulo ang PNP at ang NBI na imbestigahan itong mga anomalyang ito. Ito po'y krimen. Ito po'y falsification of public document at ito po'y estafa dahil sila po'y nagbebenta. So habulin po yung mga kriminal na yan at ikulong. From Belia Carriazo ng Bandera, pwede pong malaman ang individual position ng mga dating DOH secretaries na umattend sa meeting with the President. Ano po ang mas lamang sa recommendation ng mga dumalong experts? Hindi naman po sila nagkakaiba. Bagamat ang pinakamahabang recommendation ay si Dr. Galvez, no? Dahil siya ay isang community health expert, no? Ang pinaka-importanting suggestion nga niya ay yung pagbubuo ng national, ano nga ba yung sinabi ko kanina? National Health Surveillance, no? At yung paggamit din ng X-ray, no? At saka yung posibilidad na since bumisita naman yung mga Chinese experts dito, ay ikonsidera rin natin yung alternative medicine, no? Kasabay ng Western medicine sa paggamot ng COVID-19. Yun lang po.